that early immediately after I got my doctorate in philosophy. I studied like philosophy of language, Thomas Kuhn, and that gave me the confidence in translating. So the very first that I translated were the vocal prayers from English to Bicol. And then later I translated religious works like what Christian has mentioned, the Imitation of Christ, Legion of Mary Handbook, everything that we need for our pastoral work. And then my bishop also asked me to translate pastoral letters from English to Bicol. And then later I embarked on translating literary works. The first that I got interested into was The Little Prince. So you will find in that book a trace that the first time I published the translation was in 2011. That was like 13 years or 12 years ago. And then, nakakaya lang kasi tinatanong ako ng mga fellow translators, saan mo ba sinalin yan? Hindi ko alam. Sa English. Sa English. Pero sometimes I have difficulties, so I would consult the Tagalog translation. And then I have copies of French, of German. May konting alam din ako sa French, sa Romance languages, sa Italian. So, nagko-cross-reference na lang before I would make my final decision. Now, I can't recall the decisions I made when I translated. Kasi yung translation ko was in 2011. And then it had like 3 editions already. Parang it has a life of its own. Yung mga publishing, sila na yung nag-republish, etc. Parang iniwan ko na. But for this afternoon, I prepared something. Basahin ko na lang po. At that time when I checked, after the Bible, The Little Prince is the second most translated work. To me, the story of The Little Prince is a living translation. But when Annette said that, no, this time it's The Little Prince that is the most translated. Next na lang ang Bible. Sabi ko, it's very much possible. It's very much possible. Kasi for practical purposes, the Bible cannot be translated into 80 languages in the country. Mahal yan. That's very expensive. Baka pwede lang may Ilocano, may Tagalog, Bicol, Cebuano. Pero I don't think we can achieve translating the Bible into the 80 languages. Pero sa Little Prince, before the Frankfurt Festival, baka may 40 languages na. Depende sa sipag ni Christian Cordero. But in the story, The Little Prince is adventurous. Ito yung parang nag-abstraction ako, parang philosophical approach na lang, hindi na sa translation. The Little Prince is adventurous. In the same manner, its translation behaves like The Little Prince. It's also adventurous. Kahit saan na lang may mag-emerge na translation. It is in every corner of the planet. And I'm pretty sure Asteroid 325 has a library with a collection of all the translated works of The Little Prince. You have to be The Little Prince to be able to imagine that the planet where it came from has the collection of all these translations. The Little Prince, through translation, keeps traveling adventurously. In the story, the Little Prince is filled with curiosity. He enters into a strange world, the planet Earth. He meets strange people and strange features, completely different from the planet where he came from. Translators also behave like the Little Prince. They are confronted with a story that in itself is strange. It is so creative. How can an asteroid be a planet? It's not scientific. And how can a little prince live there? Yet the essence of the story is no strange at all. It strikes
every human heart, young and old. By translating the Little Prince to different languages, we translators behave like travel agents. Diba? Doing an inbound service for the Little Prince. We make him land in Manila, take a bus to Bicol, ride a ferry to the Visayan Islands and Mindanao, then we let him fly from Cebu all the way to Ilocos region and the Cagayan valleys. Tayo yung translator, siya yung travel agent. 2 weeks ago, I told a joke about the Little Prince visiting the country. Duman ini sa Phoenix. One morning, he got thirsty and asked for a glass of milk from his travel agent, from his translator. Then he was given a milk powder with the label Bear Brand. The Little Prince was curious about the powder and asked, "How can I drink this?" The travel agent told him to simply pour water and stir. The Little Prince was so amazed that it instantly turned into a milk. Wow! Then at noonday, he became thirsty again because of the humidity, so he asked for a glass of orange juice. The travel agent gave him powdered orange labeled Tang. "How can I drink this?" he asked. The travel agent said, "All you have to do is to add water and stir." The Little Prince was again amazed that it instantly became an orange juice. Wow, everything is instant in this part of the planet. Then the Little Prince saw another powder. "What is this powder?" Then the travel agent said, "That one is a baby powder." Oh, no wonder there are many babies in this part of the planet. Remember the comment of Pope Francis, "Do not multiply like rabbits." In essence, translating the Little Prince is a journey, a series of encounters with strangers and insightful discoveries. Thank you. The Little Prince is an adventurer, a traveler. I am also somehow a traveler. So this afternoon I would share with you my journey with the Little Prince. I'll start with my grandfather. My grandfather had two choices back in 1920s: to be a sakada worker in Hawaii or to be a teacher in Mindanao. He chose to be a sakada in Hawaii. But more than 100 years later, here I am in Mindanao sharing to you my journey. Well, as a young girl, I love reading, and eventually I developed the love for writing. And I started to read. The first time that I read Little Prince was I was 8 or 9 years old, but not the original book form, but in comics form. And then after that, my mother gave me a collection of illustrated classics. So one of them was Little Prince. And then back in Ilocos, wala. Nung 70s, 80s, walang mga libro na written sa Ilocano language. Ang printed na Ilocano text lang noon ay Banawag Magazine. At ngayon, 50 years later, ang kasama ko dito na translator, si Manong Cles Rampao, editor ng Banawag. So, connected pa rin lahat. Ayun. Tapos, sumunod nun, the next time that I read Little Prince in book form already I was already in college. And then, from Ilocos, I went to Manila for college. And then that's when I got more exposed to books. Or haven for a book lover like me, ang Manila. Ayun, so, the love for books. Tapos, tapos, 21st century, SOCMED, Facebook, may nakita kong post na masaya-masaya siya. That person was happy because he finally had a copy of the Bicolano translation of Little Prince. And then, I got to see that post and I said, may Bicolano. Hindi sana may Ilocano.
So, minessage ko ngayon si Manong Flex. Kasi naging magkaibigan kami mga 1990s, gano'n. Tapos pag may nakikita akong mga written words, gano'n na in another language, ini-imagine ko sana meron din sa Ilocano. Kasi there's always that little girl na Faye, na noong bata ay hindi exposed sa printed Ilocano, na age appropriate. Yung gano'n. So pag nakakita ko ng gano'n, sana meron din sa Ilocano. So sinabi ko yung kay Manong Flex. Yun. So yung translation work namin together is parang na-develop palalo yung aming friendship. So it's about friendship. Ayun. So bakit dalawa kami? Kasi mga usual, isa lang. Kasi sabi ni Manong Flex, paparating ko lang sa inyo, 4 eyes are better than 2. Okay. Ayun. Exactly. Pero parang partnership, friendship, gano'n. Tapos edi from Father Wilmer's parang catalyst. Tapos pinush ko siya lalo si Manong Flex kasi nakwento niya sa akin na naisip na rin niyang i-translate kasi writer siya talaga, naisip na niya ano yung mga pwedeng i-translate sa Ilocano. Isa na yun, yung Little Prince. Nakausap na niya si Ariel Tabag, napagkukwentuhan nila, they work in Balawag together, pero hindi niya ginagawa. Tapos sabi nga niya, kasi marami siyang mga inuunang gawin na akala niya ay mahalaga. Tapos, nung biglang kinalabit ko siya na, Manong Cluso, Bicolano, walang Ilocano. So, biglang na-push ko siya, niremind ko siya tuloy dun sa pangarap na yun. Ayun. Tapos, ang sabi nga niya, gusto niyang mag-translate dahil masaya ang pakiramdam niya na mailagay may isang Ilocano ang isang akda. Sapat na yun. Tapos, nung time na yun, gusto din niyang maibahagi yung kasiyahan. Tapos, nung time na yun, ako yung nangalabit sa kanya. So, ang gusto niyang kasama sa masayang project na to ay ako. So, lalong na-develop yung friendship. So, kasi nga, The Little Prince is about, is a journey, it's also about friendship. Parang yun yung recurring theme, about friendship. And then after that, ginawa lang namin, mga 2021 yun, na parang pangarap lang, tapos, sige, gawin natin. Pero hindi pa nabubuo talaga, kasi, gagawin nga namin, pero may ilalabas kaya. Na concretize yung dream na yun, mas lalo kaming na-push na tapusin na natin, ganyan. Kasi nakahanap kami ng publisher in Southern Voices Printing Press. Yun na. Tungkol pa rin sa friendship, kasi si Ariel, na office mate ni Manong Flex sa Banlawa, kakilala si Ma'am Pia Perez ng Southern Voices Printing Press. Tapos sabi ni Ma'am Pia, Ariel, may kakilala ka ba na merong draft or something, or working on an Ilocano translation? Tapos sabi ni Ariel, meron. So nag-connect na kami tatlo. Ayun. So since meron ng publisher, malapit na, talagang may isa sa libro na. So mas na-push pa lalo. At yun na nga, nung lumabas na to, nung ginagawa namin to, pumasok sa isip ko yung konsepto ng language appreciation. Kasi nagsimula sa comics form pa nga eh. Hindi siya Catherine Woods or Richard Howard, yung mga iba pang mga English translations. Tapos yung comics form, wala naman akong consciousness nung 8 years old, 9 years old ako na basta naiintindihan ko English. Ganun. Tapos I loved the story. Gusto ko din ng drawings. Ganun. Tapos nung nabasa ko na nung college, malamang Catherine Woods yun kasi mga early 90s. Si Woods pa lang yung may English translation. Tapos, nung nagkaroon ako ng anak, born siya 2003, tapos may special edition, ang Little Prince, ng 2003 kasi 60th edition. So, bilihan ko yung daughter. Tapos Richard Howard. Tapos wala lang sa akin na Catherine Woods dati, tapos may Richard Howard. Kasi sa akin, yung lessons ng Little Prince, regardless of the way it was presented in the English language, pareho lang. Ganun. Pero nung ginawa na namin to, natipong, sige, kinalabit ko si Manong Flex, i-translate natin sa Ilocano, so ano yung source language. Hindi naman kayo marunong mag-French. Ayun, so English talaga yung gagawin. Kahit na sa paggawa noon ay meron ng a bit of ideas na nawala. Kasi pinaka-idea talaga kung from the French language. Pero hindi naman na, mayroon kami ng ganong kakulangan. So, aling English version. Pag sa akin noon, personally, ganun ba kahalaga kung
na mamili ka kung anong English language. Tapos sabi ni Manong Ples, mas gusto niya yung kay Catherine Woods kasi poetic. Yung sabi niya poetic. E di, syempre naparesearch ako, bakit yung kay Richard Howard? No? So doon ko nalaman na yung kay Catherine Woods, poetic, yung kay Richard Howard, direct. Tapos yun yung isang parang personally, conflict for me. Kasi ang background ko sa corporate communications. Yeah. Tapos, even if I write essays also, na personal essays, halimbawa, direct yung sentence construction ko. Ayun. So, nung ginagawa namin ni Manong Ples, hindi syempre poetic, paikot, paligoy-ligoy, gano'n. So, parang natitempt ako na i-edit sana na. No? Kaso, parang sino ba naman ako para i-edit si Manong Ples? Eh, siya yung top editor ng panahon, di ba? Kaya sunod lang ako. Yung friendship namin parang master, apprentice. Master siya, apprentice ako. So, sino ba ako para questionin yung pagpili niya na poetic, na paligoy-ligoy, kahit nakating-kating na ako ng na i-direct pa sana. Yun yung parang isang lesson sa translation na sa Ilocano na ipasagap sir. Na ituro sa akin ng Manong Ples. At yun nga rin yung inulit niya ulit ngayon nung kinausap ko siya para dito. Na to be faithful to the original, to the source language, source text. Ayun. O di, syempre, kinu-question ko pa rin. Kahit na bawa ko sa kanya, pero itong opportunity ng pag-translate, parang nagkaroon din ako ng opportunity na questionin yung, or pag-aralan yung pagka-translate sa mga pare-pare. Hindi lang sa basit, kundi pati sa mga iba pang mga akda. So doon ko nalaman na may mga pagkakaiba pala. Hindi lang pala as simple as to translate mo from English to Ilocano. Kundi merong mga iba't ibang klase ng pag-translate. So doon nalaman ko yung communicative translation, semantic translation, tapos, edi, nailabas na, poetic. Tapos, since poetic, paligoy-ligoy, malalim yung Ilocano. Tapos, nilabas na, may mga leaders na, may mga, syempre, isa sa mga unang bumili, family ko. Family and friends. Yun, na sila, sadly, kaya sila bumili kasi para sa akin. Dahil lang tipong, sige, dahil first book ko to. Ayun, so support, ganon. Pero nung tinanong ko na sila na, how was the experience? Sinamulan ko tinanong sa mga Ilocano talaga. Kamag-anak ko. So, dugong Ilocano sila. Yun nga lang, hindi sila lumaki sa Ilocos. Hindi kagaya ko na lumaki sa Ilocos. So, exposed sila sa Ilocano language pag nag-message ako ng Ilocano sa GC namin. Ganon, na pagkatapos kung silang i-message sa Ilocano, ipapatranslate din nila sa akin, Manang Faye, ano ba yung sinabi mo, ang lalim-lalim naman. Ayun, so kinumusta ko sila, kumusta yung pagbasa nyo ng basit. Tapos sabi nila, ang lalim. Sabi nila, tapos nag-wish patuloy sila na sana may mga children's book na may English at Ilocano or Filipino at Ilocano. O di bumalik ulit sa Batang Faye na tipong, yan din naman yung gusto ko rin noon na mas maraming books pa sa Ilocano. Para bang nasa ganun silang kategorya na ma-expose sila sa mas madaling maintindihan na language kasi malalim daw to. Hindi, nag-report naman ako kay Manong Ples, sabi nila malalim daw yung Ilocano. Tapos sabi niya, sa isang banda, bakit? Ang English naman, malalim din naman. Pero kung gusto mong intindihin, you get to research on it. Tignan mo sa dictionary yung meaning, ganun. So, ganun din naman yung Ilocano. Kung gusto mo talagang matuto ng Ilocano, edi i-check mo yung dictionary. Tipong ganun, tipong may point na siya. Kasi nung ganun na yung feedback na natatanggap ko, tapos nababasa ko rin yung mga kwento ng mga ibang mga translators na parang direct yung pag-translate nila, or kahit na hindi lang sa Little Prince, kundi sa mga ibang klase pa ng mga translations na pwede mong ibahin na you don't have to be faithful to the text. Yung para bang basta ba mag-gets mo yung message, tapos may convey mo na sa reader, gano'n. So parang napupunta ako sa ganung thinking na sana pala yung pagkakatranslate namin ng basit ay yung madaling intindihin para naintindihan ng mga
ng mga ibang mga readers. Ganon. Pero nung sinabi ni Manong Kles na hindi kasi, parang isa rin niyang paraan para matuto sila lalo sa wikang Ilocano. Yun. Kasi doon ko na-realize na maraming readers ang Basita Principe. Kasama na doon yung mga collectors, well, readers, kunwari, nagko-collect sila kahit na hindi sila Ilocano speaker, kahit na hindi sila dugong Ilocano. Tapos, yung mga dugong Ilocano, maraming klase rin pala yan. Meron yung mga readers sa Ilocano language, meron yung mga hindi na talaga readers, tapos meron yung mga gustong matuto rin naman. Yun nga lang, para sa mga gustong matuto, parang ang bigat para sa kanila. Pero sabi nga ni Manong Kles, kung gusto naman talaga nila, i-research nila. Hindi sa isang banda, para bang aside, edi may market pala sa ganyan na gusto nilang matuto ng Ilocano pero sa magaang paraan. Edi, pwede buhayin ko yung pangarap ko rin na gumawa ng mga Ilocano books. Mga ganon. Yun. Pero, lalong lumaganap yung language appreciation para sa akin talaga, yung Prince. Tapos, sa pagiging part ko ng project na to, bumalik din sa friendship. Kasi nung sinimulan namin ito ni Manong Kles tungkol sa friendship. Tapos after that, by being part of this project, tapos nag-join ako ng PBF Manila, tapos PBF Davao. Dumami yung mga friends ko. Hindi na lang family and friends. Kundi friends of friends, new friends, tapos in the form of mga readers. Yan. Kasi kinakausap ko sa booth, pag may bumibili, ang tanong ko noon sa PBF Manila, Ilocano ka? Tapos sabi nila, hindi. Tapos iba-iba yung mga reason nila kung bakit sila bumili. Meron yung collector, meron yung ang sweetheart niya ay Ilocano, so gusto niya i-surprise na marunong din siya sa kahit na ilang words lang, yung mga ganun. Tapos, may mga nakilala kong mga writers, so it's about friendship. So si Little Prince, ating narrator, they formed that friendship. Tapos ako, through Little Prince, I also gained new friends. Yun. Tapos, nagkakaroon patuloy ng advocacy na buhayin yung love for Ilocano sa mga kapwa ko Ilocano. Readers sila sa ngayon ng Ilocano or hoping to be readers ng Ilocano. Yun. Tapos, i-share ko lang din, sabi ng anak ko. Yung anak ko, sinisingin niya ako. Kasi, ako, conversant sa Ilocano, nagsusulat sa Ilocano, pero hindi ko siya naturuan ng Ilocano. Ayun. Tapos, binase niya yung kanyang senior high school thesis sa kanyang sense of detachment from her Ilocano-ness. Tapos, ang lagi niyang sinasabi, dahil hindi ko siya naturuan ng language, tapos biglang balik dito, language appreciation. Hindi nung natanong ko siya yun hindi marunong mag-Ilocano, tapos sabi ko, ano yung significance na meron ng Ilocano na Little Prince? Tapos biglang ang tinake na point of view, yung mga nasa Ilocos, kahit na sabi niya meron siyang sense of detachment, pero biglang ang tinake ng point of view nasa Ilocos, sabi niya, maganda nga yan, Mami, sabi niya. Kasi hindi na mai-intimidate yung mga Ilocano, meaning yung mga Ilocano students, na magbasa. Kasi kung English yan, ay, nosebleed naman. Pero dahil Ilocano, familiar language sa kanila, makukup mo na, makakatch na yung attention nila. Tapos, mo-widen pa yung leadership, may engganyo pa silang magbasa ng printed word. So, dagdag din yun sa parang growth ng Ilocano literature. Kasi sabi nga ni Manong Kles, kahit na translation niya, kasi foreign title to, yun. Pero translation sa Ilocano, sabi niya, Ilocano literature na din yan. Yun. Tapos, lalaganap yung mga dadami yung mga magbabasa kasi na-catch yung attention nila. Na matuto ulit na makonect ulit sa language. Thank you. Namuha or na-meet si Little Prince sa kanilang history through books, no? Yung sa akin, oral. It was assigned to my brother, my older brother, na reading for high school. And every time he reads a chapter, he shared it with us, mga kapatid niya. And then, I did not read it. He did. Pero naano ko dun sa, ang naalala ko dun sa kinuwento niya, yung tungkol sa mga vulkan. Magluluto yung So, bata ka eh. So, ang ganda nun, no? Magluluto ko sa vulkan. Tapos, after that, I read I think yung kay Woods. College na ako. There was a time na I was looking for classic books. So,
Tapos nabasa ko, hindi naman ito pang high school. But ang lalim nito, parang hindi naman ito ganun pala ka dali intindihin ng isang high school student. And then, at that time, na-learn ko, ay yung na-appreciate ko doon, yung syempre, yung the very famous na line na yung what is essential is invisible to the eye. Yun. Tapos, bakit ako napasok na gusto ko siyang i-translate? Nainganyo ako kasi I remembered kahit na nung 30 years ago pa yun ko na basa, timeless and very universal ang lessons ng Little Prince. One example you know what is ghosting, right? Yeah. Swak yan sa taming. Wala bang nakapagbasa, no, sa inyo? Kung mababasa nyo, may isang lobo, may isang fox doon. Kinausap niya si Little Prince. I want you to tame me. Nang ibig sabihin ng taming doon is interpersonal connection. Kung paano ka makikipag sa ating lambigit, makipaglambigit sa ubang tao. So, ingon siya, sabi niya, paano yun? Ay, paalis na ako. Sabi niya, hindi, basta ganitong gagawin mo. Upo ka dyan, tapos huwag kang magsalita, titignan mo lang ako. Ganun. Hanggang sa, sige, babalik ako. Sabi niya, pag bumalik ka dito, dapat the same time. Same time. Kung 4 o'clock ka, dapat 4 o'clock ka na dito. Bakit? Kasi, by 3 o'clock, kinakabahan na ako. Kasi ini-expect kita. Pag 4 o'clock, kinakabahan ako, and at the same time, natatakot ako. Natutuwa ako, kinakabahan ako, natatakot ako na hindi ka darating. Ghosting, 11 o'clock sa gabi, text na si my love, no? Di ba? Tapos, expected na 11 na, mag-text na si my love. Oh, hindi. So, ano nangyari? So, kayong mga nanggo-ghost, isipin nyo, kung 11 kayo nag-text, 10 o'clock pa lang, hinam-hinam nagmaayo si my love, no? So, ganyan ka universal, no? Ang turo ng The Little Prince. Hanggang ngayon, no? Yung friendship na, no? So, ganun yung nakita ko. Kaya, in 2.5 months time, na-translate ko siya. Wala din naman kasi ako ibang ginagawa. Tapos, may sinabi dapat na kung anong naging mahirap para sa akin. Since I translated Howard, yung parang vernacular English ng dating, hindi na yung medyo very literary ang dating. Ang medyo nahirapan lang ako sa pragmatics. Alam niyo yung pragmatics, yung paano, iba-iba kasi tayo pagtingin sa isang, hindi lang literal ang pagbasa, di ba? Hindi literal ang meaning ng, may mga na pumapasok ng social tsaka cultural aspect ng interpretation ng mga phrases and words. So, mas doon ako naghirapan. Kasi parang may ibang expression, example nito, yung sinabi niyang, yung nanghingi siya ulit na mag-draw ng, tinanong niya kung ang sheep ba daw ay kumakain ng mga shrubs. Tapos sabi ni oo. Ay sinabi niya dito, I'm glad. So kung i-translate mo yan sa Bisaya, sa man? Sa Cebuano, I'm glad. Maayo, di ba? But maayo is good. You don't say, I'm happy. No? So, mga ganun na, so kung ano yung ginagamit natin, yun yung dapat na gagamitin mo. So, mas ilalagyan mo ng, mas priority actually ang
pragmatics kaysa literal na, hindi mo siya masyadong poproblemahin yung literal na translation. Yung pag-aakma ng kung anong expressions ang meron ang language mo dun sa phrase na ita-translate mo. Para maano yung message. So, ganun yung aking karanasan. Tapos, yung ano naman, may sinabi na dapat, yun, yung kung ano yung Favorite line. favorite line. Ito naman yung favorite line ko. People who live ano na to, hindi ko mabasa. People where you live grow 5,000 roses in one garden, yet they don't find what they're looking for. No? Aligaga tayo, no? We always accumulate. Dami-dami natin, tas hindi tayo nakakahanap. Ano ba talaga hinahanap, no? Collection ng boyfriend, collection ng girlfriends, tapos Baby powder. Baby powder. Di ba, no? So, tapos sabi dito, dapat basahin siya in Cebuano, o kung ano yung katumbas na ano sa Cebuano. Ang mga tao sa inyo, ito where you live. So sa inyong gipuyan, pero ang translation ako, akong giputang sa inyo. Kaya ba sa atin, pag hasa puyo, sa inyo? Ang mga tao sa inyo, nagpatubo o 5,000 mga rosas sa usalang kahardin. Apan, dili nila makitaan ang ilang ipangita. Daghang salamat.